gaano nga ba kalakas ang Boeing CH-47 Chinook Heavy Lift Helicopter ng United States of America? Ito nga po mga idol ang tinitingnan ng Pilipinas na magiging susunod na heavy lift helicopter ng ating bansa. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang Boeing CH-47 Chinook ay isang tandem rotor helicopter na dinevelop ng American rotorcraft manufacturer na Vertol. Ito nga po ay minamanufacture din ng Boeing Vertol. Ang Chinook mga idol ay isang heavy lift helicopter na isa sa pinakamabigat na heavy lifting western helicopters sa buong mundo. Ang Chinook mga idol ay orihinal na dinisenyo ng Vertol. Ito nga po ay nagsimula noong 1957 na may bagong tandem rotor helicopter designated bilang Vertol Model 107 V107. Sa kaparehong panahon mga idol, ang US Department of the Army ay inanunsyo ang kanilang intensyon upang palitan ang mga piston engine powered Sikorsky CH-37 Mojave na mga bagong gas turbine powered helicopter. At noon nga pong June 1958, ang US Army ay umorder ng mga units ng V-107 mula sa Vertol sa ilalim ng YHC-1A designation. Matapos nga po ang mga testings, ay sinabi ng mga Army officials na sobrang bigat ng helicopter na ito para sa mga assault missions at sobrang gaan naman para sa mga transport purposes. Ngunit doon nga pong September 21, 1961, ang pre-production ng rotorcraft ay ginawa at lumipad na sa kauna-unahang pagkakataon. Ito nga po ay pinanglalang CH-47A sa ilalim ng 1962 United States Tri-Service Aircraft Designation System. Ang Chinook mga idol ay merong iba't ibang mga means sa pagload ng iba't ibang mga cargo, katulad ng pagkakaroon ng maraming mga pintuan sa loob ng fuselage. Meron nga din po itong malapad na loading ramp na nakalagay sa likod ng fuselage. At meron nga po itong total na 3 external ventral cargo hooks na kaya magdala ng mga mababigat na load. Ang helicopter na ito mga idol ay unang lumipad noong September 21, 1961 at na-introduce naman noong 1962. Sinimulan nga po itong gawin noong 1962 hanggang sa kasalukuyan at meron nga po mahigit sa 1,200 units ang mga naggawang ganito. Ang mga current military operators nito ay ang Australia, Canada, Taiwan, Egypt, Germany, Greece, India, Indonesia, Iran, Italy, Japan, South Korea, Libya, Morocco, Netherlands, Saudi Arabia, Singapore, Spain, Turkey, United Arab Emirates, United Kingdom, at United States. Ang helicopter na ito mga idol ay pinapalipad ng 3 crew, isang piloto, isang co-pilot, at isang flight engineer o loadmaster. May capacity nga po ito hanggang sa 55 troops o 24,000 pounds. Ito nga po ay may habang 30 meters, fuselage length na 16 meters, width na 3.78 meters, at height na 5.77 meters. Ito nga po mga idol ay may empty weight na 11,148 kilograms at maximum takeoff weight na 22,680 kilograms. Ang power plant nga po nito ay dalawang Lycoming T55 GA714A turboshaft engines. Sa performance naman mga idol ay meron nga po itong maximum speed na 315 kilometers per hour, cruise speed na 296 kilometers per hour, range na 400 nautical miles, combat range na 200 nautical miles, at service ceiling na 20,000 feet. Para naman sa armament mga idol, ay meron nga po itong 3 medium machine guns, isa sa loading ramp, habang 2 naman sa shoulder windows. Ang mga ito nga po ay 7.62mm M240FN MAG machine guns. Pwede nga rin po itong lagyan ng mga 7.62mm M134 minigun rotary machine gun. Para naman sa avionics, ay meron nga po itong Rockwell Collins Common Avionics Architecture System. Mga idol, kung ito nga po ang mapipili ng Pilipinas, ay siguradong panalo ang ating bansa dahil sa mga capabilities nito. Ngunit ang problema dito mga idol, ay hindi sasapat ang budget ng ating bansa upang makabili ng mga maraming units. Base nga po sa mga impormasyon ay mula 3 hanggang 6 na units lamang ang kayang mapili ng Pilipinas. Kaya't kung dadagdagan pa ang pondo para sa acquisition project ng mga heavy lift helicopters, ay siguradong maraming units ang mabibili ng ating bansa. Bukod nga po sa maaasahan na ang mga helicopter na ito ay subok na at siguradong tatagal sa ating bansa.
Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang pag-uusapan natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!